Wow! Silit mo muna. Gimas na sa matis ng pare. Unahin. Tapos ito yun. Sarap. Titalim nan. Diyan. Padre! Palpalatag man ang kumpadre. Nagbutsakan dyan. Baka dyan ko pa ito sinigalan. Kam. Pangalan tayo iti parang kiloin. Mugi nga. Sige pare. Malakas ito kaya mo. Ito, hindi na masin. Nakakata ba? Please. Namudal? Namudal. Ito yung asa pa. Dinoy? Oo, para bugo na lang. Awanin na ito dito yun. Kalo, di na. Gusto mo sila ba na? May chili na. Imas mo ito na pinaggalgal na. Wala mo magkakontent ha? Silit mo muna. Gimas na sa matis ng pare. Unahin. Tapos ito yun. Sarap. Titalim nan. Diyan. Yan na priyok. Sa tayo mga lawat, ito tayo agdulduling nga dalim na. Utak na kagumbril. Damdaman Kampay na sa paltak utak. pare. Damdama. Nagbutusan ka pa. Muudin taon. Ay, tapro na siya. Tapro na kaya. Nakalakot siya na. Likod ko siya na. Hawalin niya. Tiraan ko din. Baka tiraan pa din ba? Ano yung ata-ata? Uy! Uy, nata-luwan niya. Kasi na rin. Ano? Pagdi ko. Kung Jimmy, buta ka na dyan. Ha? Hindi na dyan sa... Padre! Palpalatag man ang kumpadre. Baka dyan ko pa ito sinigalan. Matagat na. Ito, hindi masan. Tumatot na. Sa adat na siya. Iwat po. Kumagat na adat na. Sambay na eh. Baka bilang sinigalan. The best. Ito dalam na yun. Ata. Ha? Hindi mo talaga ata-atan. Alat mo ko ng paray. Diyos ko mga good na good. Quality. Parang ni. Parawan ka nila. Ay, dadaan, di pero siya din, ibagbagadaan. Sarap, pre. Dati, ata-ata, di kalbing. Tama, dito ma'am. Ramalan tayo may kapino. Ay, ramalan tayo parang mamang ko. Alam mo ang tawag dyan sa ano? Kalding dito. Ingay mo. Alam mo ang tawag dyan sa Manila? Yung ata-ata sa Ilocano? Mas? Ati-atihan sa... Hati-hatihan. Sa Manila. Yun. Ati-atihan, pre. Saan? Kumain lang. Kapo. Wala kamay. Kapukan.